Sa pag-renew, online lang, meron tayong dalawang options. Pwede natin ipa-deliver sa bahay natin mismo o di naman kaya ipa-pick up natin. May pagkakataon na mas i-consider natin ang pick up. Bakit? Dahil ang pick up ay mas mura sa door-to-door delivery kung saan naabot lamang ito ng 130 pesos plus 30 pesos na convenience fee. Unlike sa door-to-door, kung saan pwede ito umabot ng up to 510 pesos. So, nasa sa inyo kung gusto nyo ipa-door-to-door delivery or ipa-pick up. Pag-usapan pa natin yung mga dapat nyo i-consider kung sakaling ipapa-pick up ninyo ito. Pwedeng through representative or courier katulad ng Grab or Lalamove. By the way, kung first time nyo sa channel na to and gusto nyo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Sa pag-renew ng NBI Clearance, importante na dapat meron ka pa nung old NBI ID number. Dito sa website ng NBI, that's clearance.nbi.gov.ph, i-click lang tong click here under NBI Clearance Online Renewal. Pero, bago mag-proceed, tandaan na dapat yung NBI Clearance ninyo ay hindi mas tatagal sa date na nakalagay dito. Dapat, October 16, 2016 onwards na process or na-claim yung NBI Clearance na yan. At kapag nga okay na, ilagay lang dito yung old NBI ID number. Saan ito makikita? Doon sa binigay sa inyong NBI Clearance, nasa pinakataas siya. Itong NBI ID number, combination ito ng numbers and letters. Ito yung kukopyahin natin na siya namang ilalagay dito. Sumunod ay yung cellphone number mo, complete name mo, para sa mga kinasal na dapat yung pangalan ng dalaga pa at yung birth date mo na din. I-click lang tong verify kapag na-fill up pa na yung information. Kung sakali na tama naman lahat ng nilagay mong info, dinouble check mo na. Pero ganito yung nakikita nyong error. Wala kayong choice kung hindi mag-renew sa ibang paraan. Which is yung pag-sign in ninyo dun sa lumang NBI online account ninyo. Kung sakali na hindi nyo matandaan yung password ninyo, pwede namang i-click itong forgot password. Pero kung hindi nyo rin matandaan yung email address and new password, that's the time na kailangan na mag-register ng panibagong NBI account. Meron kaming ginawang hiwalay na tutorial video tungkol dyan. Pwede nyo i-check yung page or channel namin. Pero kung sakali naman na hindi nagkaroon ng error, ganito yung nakita ninyo, proceed lang sa mga next step. Meron tayong option ng pag-verify through mother's information. Pwede naman cellphone number na ginamit during registration. Kung sakaling hindi matandaan or hindi na ginagamit yun, pwede naman yung email address. Pero sa akin, para masigurado, mother's information na lang. Ilalagay dito yung buong pangalan ng nanay natin, ng dalaga pa, maging yung birthplace niya. I-click itong verify. Kapag may error pa din, hindi makakapag-proceed, ang option ulit natin is yung pag-sign in sa lumang NBI online account or mag-sign up na lang ng panibago. Pero kapag wala namang error, ganito yung dapat ninyong makita. At ito yung dapat natin i-consider for pick-up kasi hindi na natin ma-edit yung information natin dito. Kung ano man yung nakalagay dito, halimbawa yung educational background, lalo yung sa occupation, yung spouse name lalong kinasal na, at yung civil status kung nagbago, hindi na yan ma-update dito. Pwede na lang yung ma-update kapag nag-sign up sa lumang NBI online account ninyo. So yun yung dapat i-consider. Dapat meron kayong old NBI ID number at hindi na ma-update yung dati information mula nung nagpa-NBI clearance kayo dati. Kapag pareho naman yung information at hindi na kailangan baguhin, i-click lang tong I confirm and then click tong continue. At dito na papasok yung dalawang option. I-click lang to iba pang paraan para makuha ang NBI clearance. Andito na yung option ng for pick-up. Halimbawa, pinili natin yung for pick-up. Ito lang yung kailangan bayaran plus 30 pesos, which means 160 pesos. Pwedeng bayaran through 7-Eleven, pwede rin naman through GCash app, or pwede rin naman through credit card, at yun yung mga Visa or MasterCard. Kung sakaling ang pinili ninyo ay sa GCash, magpapakita ito ng reference number. By the way, pwede rin itong gamitin para sa pagbayad sa bayad center, just in case na kailangan nyo ay cash. At yung mga dapat nyo i-consider for pickup ay nandito sa pickup instruction. Tandaan na pwede lang tong i-claim sa main site ng NBI. Kung masyado kayong malayo dito, especially for provinces, unfortunately hindi ito pwede sa inyo. Pero kung pwede namang mapuntahan or pwede may representative na pwedeng pumunta sa NBI main site, yun yung sa Taft, Manila, malapit sa LRT UN Avenue, pwede naman. Pero kung meron namang representative or courier or makakapunta kayo doon sa main site nila, doon sa Taft, or sa UN Avenue, bali walking distance lang to from LRT UN Ave station, pwede nyo nang i-claim or ipa-claim yung NBI clearance. At pwede lang siyang kunin from 8 AM to 5 PM. Diretso na doon sa releasing area. Again, ito yung mga options. Pwede personal pick-up. Tandaan, dapat magdala ng 2 government-issued IDs plus yung reference number ninyo doon sa binayaran yung NBI clearance.
or pwede itong ipa-pick up sa iba. Ang karagdagang requirements para dyan ay authorization letter at photocopy ng ID mo at ng ID ng representative. Kapag naman option 3, halimbawa sa Grab or Lalamove mo ipapaklaim, ang kailangan naman para dyan ay yung picture or screenshot ng booking transaction, maging yung binayarang paid reference number para sa NBI Clearance. Also, ipapakita rin ng courier yung conversation na ina-authorize mo nga yung courier service na i-pick up yung NBI Clearance mo. Andito yung sa consent and waiver for option 3. Yung applicant o yung may-ari ng NBI Clearance ay pinapayagan or may consent na ibigay ng NBI yung unsealed clearance certificate doon sa designated courier, which is yung Grab or Lalamove nga. So, yun yung mga dapat natin i-consider for pick-up and online renewal ng NBI Clearance. And that's it. Sana nakatulong tong video na to. Kung interesado kayo sa video tutorial tungkol sa registration ng new account sa NBI, pwede nyo nang i-check yung mga video sa bandang baba or nasa description. Sana makatulong and see you sa mga next videos. Bye-bye!